Hello everyone! Welcome to my channel. Unboxing po tayo ngayon ng electric air pump. Nabili ko po ito sa online. Tara, buksan po natin para makita po natin kung okay po ang item na nabili ko. Ayan na po, simulan na po natin ang pagbubukas. Naka-bubble wrap po siya. Ayan po. Maayos po ang pagkakabalot nito. Naisipan po namin bilhin ito dahil gagamitin po namin ito sa salbabida. Ayan po, nabuksan na po natin ang electric air pump. If bago po kayo sa aking channel, please like and subscribe and hit the bell button para updated po kayo sa latest video. May iba pa pong way para matanggal yung totaling hangin. I-insert po natin siya. Yan po. Hindi na gamit yung air pump. So, gamit lang yung nozzle na yan.
Ang gagawin lang natin, ipipress lang natin siya ng madaig. So that's it po. Please like and subscribe to my channel. Thank you for watching.